Tala po ng zero casualty naman ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng AGNO sa sinagawang Oplan na Semana Santa o SUMVAC 2026 mula Abril 2 hanggang 5. Ayon sa MDRRMO, walang naitalang kaso ng pagkalunod, deadly jellyfish attacks o iba pang insidente sa buong operasyon na nagpapatunay sa maayos na paghahanda at koordinasyon ng lokal na pamahalaan. Isinagawang pagbabantay alinsunod sa direktiba ng lokal na pamahalaan katuwang ang first responders, iba't ibang mga departamento at ahensya ng gobyerno, gayon din ang mga volunteer groups na nakaantabay sa mga pangunahing lugar sa bayan upang tiyakin ang kaligtasan ng mga turista at residente. Dagdag pa ng MDRRMO, malaking tulong ang maayos na koordinasyon ng mga ahensya aktibong pakikipagtulungan ng mga turista upang mapanatili ang zero casualty sa panahon ng Semana Santa. Aniya ang matagumpay na operasyon ay patunay ng kahalagahan ng maagang paghahanda, tamang pagmonitor sa mga pangunahing lugar at sama-samang pagkilos ng pamahalaan at komunidad upang maiwasan ang anumang aksidente o panganib sa publiko. IFM News. IFM News. IFM.